Hello, mayong gabi. Bag-o ra mi naabot. Nag-pick up mi og geek food niya. Nag-snow di ay no. Ay, puti na kayo ganihan. Nag-start og snow karon puti na kayo siya. Wait. Ooh, looks so. That's lekker. Sauce smells really good. Good morning sa lahat. Ayan, 8 o'clock na. Past 8 o'clock. And nasa room ako ni Ana. And yesterday nag-snow siya. But I think umulan last night. So ayan, wala na yung snow. Yung mga roof at mga sasakyan may snow pa din. Yesterday, ang saya. Yung mga bata naglalaro sa labas. So, tingnan natin yung view ng background naman ng backyard namin. Ito yung sana sa front part. Ito naman sa labas. Sa likod namin. Ayan. Yesterday, puti lahat yan. Pero ayan. Wala na. Parang hindi na mag-snow ulit. Vertellen. Anna? Oh, kinderen toch lachen. Kinderen toch lachen. Boep, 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 boep. Ze heeft heel lekker geslapen, hè? Ja. En pas om 5 uur wakker en toen een flesje. En nou liggen we hier lekker te chillen. Hè? Boep, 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 boep. Hi guys! So, walang masyadong ganap. Kaya walang masyadong vlog. So, I think I'm just gonna do the whole week na vlog. Kasi short lang yung videos ko. So, yesterday, wala namang ganap yesterday. Ruth and I just spent time here. And then we picked up Ana pagkahapon na. Tas ayun, wala, lang kami, spend time, nood ng TV series. And then at the moment, I'm cooking potatoes and roots beans. Iinit ko na din yung rice ko, may leftover pa kasi. So, ito yung kay Ruth. Ayan. So, ako nakapaglinis ng kitchen. Gusto ko tong potatoes, baby potatoes na to. Tapos, flavored na siya. So, madali lang. Lalo pag weekdays. Kasi nagtatapos sa work si Ruth mga 5:30. So, she comes home around 5:40. So, ayan, madali ang pag-uwi. Tapos, minsan nag-deep fry lang kami ng frozen na cake pala. So, hintayin ko na lang yung mag-ama ko. Tapos, magdadala na siya ng chicken from his parents' place. Kasi sabi ng mama niya, may may chicken siya. So, yeah, Anna's not here. She was picked up by her lolo kanina, early in the morning. Because I was not feeling well. I've been having headache these days. Hindi naman siya migraine. May migraine kasi ako dati. Hindi naman siya talagang migraine. Pero nagiging sensitive ako sa light. So the whole day, naka-off yung lights namin. Tapos hindi ko inopen yung blinds. Yeah. So, hindi ko alam kung ano to. Siguro sa lamig siya. No? Wala naman akong ibang nararamdaman. Hindi naman wala akong lagnat, wala akong sipon, walang ubo. Yun lang. Tas but anyway, I'm just waiting for Ruth. He's gonna pick up Anna as well. So, we'll have dinner. And by the way, guys, hindi ko siya napakita. Nag-rearrange kami last week. Yung table namin dati, yun papunta dito. Ganyan. Tas, now, ganyan na siya.
Tas yung living room naman namin, pasensya na. Yung ano, dati ito, dun siya dapat ito. Dun. Kaso, yung heater namin, hindi siya gumagana ng maayos kasi nga, it's blocked by the couch. So, pina-rearrange ko sa kanila. So, nagtulong-tulong si Ruth and papa niya and yung mama niya. So, ito, dito siya dati. If you notice sa videos, dito siya ang painting doon. So, mas okay siya for us. Mas comfortable. And sometimes, nag-ano ako dyan, naglalatag ng, anong tawag dito? Comforter para si Ana makapaglaro doon and makapag-spend time kami doon. So, yeah. Look to mama. She eat the first fish. Hey, Anna So, eats the mga first una fish. Yeah? walay chicken. Kuhan siya, kibling. Yan eh, fish. Fish. So, si Ana, pakaroon ako gamay nga fish ang sulod ra niya, no? O gamay nga rice. Ana! Hey! We're gonna eat! Yay! Yay! Hey! Hey. Rice is life! Rice is life! Huh? Rice is life? Hey! Lolo. Hi guys! So, it's already Tuesday. Yeah, so at the moment, nag-Netflix ako. Tapos kanina, nag-live stream ako. Pangalawang live stream ko. Masaya naman pala. At first, I was not really up for the idea of doing a live stream kasi parang nahihiya pa ako. Sabi ko, ano namang sasabihin ko sa diba, sa live stream. But it was really fun and I talked to, my friends joined there. So, anyway, kumain ako ng leftover na tuna with egg. Tapos, ayun, makikita nyo naman yung breakouts ko. Talagang di ako nag-makeup these days kasi nga, parang worsen yung yung breakouts ko. So, I don't really wear makeup. Kilay lang pala. Tapos, yeah, binigyan kami ng mangga ng auntie and uncle ni Ruth. So, kakainin ko siya. Sabi ni Ruth, kainin mo na yan kasi nga, masisira na yan. So, kakainin ko na siya finally. So, ayan guys. First time kong kakain ng mangga dito sa Netherlands. Kasi every time na napupunta kami sa market, sinasabi nito, gusto mo ba ng mangga? Kasi alam niya gusto ko yung mangga. Sabi ko, ay, parang iba naman yung mangga nyo dito. Wala, parang sira na yung may liso. So, ganyan. Sarap. I think isa lang yung kakainin ko kasi kumain ako ng rice. So, tonight, pagdating namin, ito sira yung medyo sira. So, kainin ko lang. Naglalaway ako Bidobi. Okay lang. Hallo! Goedemiddag, maayong hapon. It's Wednesday. Anna and I are just chilling. Nanonood ako ng live ni Inday Garnet. Nagkaraoke siya. Tas, road to 90, happy 99K yung yung live niya. 99,000 subscribers. And, and, nag-message ako dun sa chat. Sabi ko, shout out Inday Garnet from North Brabant. Sabi ko, nanonood kami ng baby ko, tapos pakanta-kanta ako sa kanya. Tapos sinautat ako ni Inday Garnet. Sabi niya, parang sinabi niya na din kayo sa kanya, guys, kasi parang may vlog din siya. Nakakakilig naman pag napapansin tayo ng mga yung mga big time YouTubers na ba, di ba?
So, thank you, Inday Garnet. I know hindi mo naman mapapanood, but if ever lang naman, thank you so much as a shout out. Kinikilig ako. Yung anak ko parang tinitingnan ako kasi kumakanta ako. Sabi niya, ba't? Siguro sabi niya, ba't ano nangyayari sa mama ko? Love na. Sige, babalik na naman na muna ako sa guys, sa live chat ni Inday, sa live ni Inday Garnet pala. So, nag-stop lang ako sandali kasi kinilig ako sa shoutout niya. Thank you so much, Inday Garnet. Hello din po sa kay Dodong Daniel at kay Vika na mother-in-law mo. Sobrang naaaliw ako sa vlogs mo and yung mga friends ko din. Thank you. What? Ba. Aba. Giday, kung bayad day. Eh. Mo gini imong paboritong lugar ang basurahan dapit. Good morning! It's a Thursday and yan, akong binibihisan ko si Anna now. I just gave her a bath. Anong meron sa week na to, no? Earlier, I was watching Loz Curtis, if you know her. She's an Australian vlogger, but hindi na siya masyado napopost these days. Pero, I used to follow her a lot. I think since 2014 siguro. 2014, naloka ako sa kanya. Sobrang nakakaaliw. But anyway, I was watching her video earlier, her newest video. By the way, Loz Curtis has like 3.2 million followers on YouTube. And then, I think over 1 million followers on Instagram. Di na siya masyadong nagpo-post, so di ko na siya masyadong nakikita. But anyway, today, nag-comment ako sa isa niyang video. Sabi ko, I've been following you for years. And then, I remember, kinokopya ko yung the way you laughed before, like that. And then, I would always binge watch your videos like this and that. Talagang na-notice niya, guys. Oh my God. Oh my God, kinikilig ako. Ay, nako. Parang, yesterday, si Inday Garnet noticed me. And then, today, si Loz Curtis. Ano ba naman yan? So, ayun lang. Wala lang. Share ko lang. Kinikilig ako. It's, sobrang fan kasi ako. Pag may fina-follow ako, tas pinapanood ko talaga sa YouTube. Talagang pinapanood, sinusubaybayan ko talaga every vlog, every video. Kaya ayun. Thank you, Loz. Thank you, Loz. Thank you so much, Lauren. Her name is Lauren Curtis. She's from Perth, Australia. Itong batang ite, binibihisan ko kasi nagpupo ng marami. Sobrang bongacious ang pupo niya. So, ayan, I gave her a bath and then now binibihisan ko siya. So, ayan. Goedemorgen. Maayong buntag. So, it's already Friday. Anna just had breakfast. And yan. And now, nanonood lang kami ng video ni Shania Twain. Siya yung pinaka-paborito ko. Chill lang muna kami just for a bit. And then, lalabas kami ni Anna. I'll take her for a walk kasi okay yung weather. So anyway, I'm gonna close this week vlog. Salamat sa lahat for watching. Please like if you enjoyed this video. And I hope to see you soon sa next video namin. Thank you! Babush mush mush! Bye-bye, Anna! Bye-bye!